So ayun mga paps, mapagpalang araw sa ating lahat, ano? So ito yung Sniper 150 natin ay pupunta tayo ng rib zone sa Yamaha. So ipapa FI cleaning natin to, tsaka change oil, at kung ano pa yung dapat gawin dito para makondisyon natin. So ayan mga paps, samahan nyo ako. First experience po sa FI cleaning Sniper 150. Okay. So yan yung ating yung classic ko. Pahinga muna yan. Next na natin yan, i-change oil natin. Change oil check natin. So ayan. Let's go. Sana konti lang yung tao sa rib zone mga paps, para mauna tayo, no? Kasi dami pa tayong gagawin. So okay. Ang next natin na i-change oil ay yung Sniper Classic 135. So i-check natin yung oil kasi sumabog yan last week. So kailangan natin i-check yung oil kung kamusta ba. Tapos ipalitan na natin ulit para ma-maintain na natin, magawa natin ng base yung sitwasyon. Yung problema dito sa Sniper 150 natin wala na tayong side mirror. Ito sobrang liit. Kinuha po natin ito ng second hand po ito mga paps, at binili natin ng 57,000. 57.5 ata. 57,500. So ayan. So lalagyan pa natin yan ng side mirror at saka tapaludo para magmukhang maayos naman. May baha dito sa park. Yan ang hirap dito sa labas, sa entrance. Malalim. Ang masasabi ko lang dito sa Sniper 150, nung nasimulan ko siyang dalhin, maganda yung handling niya, no? Sarap i-banking, komportable ka talaga, lalo na siguro pag pag nasa long ride ka, sarap nito. Pero pag sa speed naman,
Pag dating sa stock lang mga paps, mas satisfied ako sa sa Sniper Classic. Sa akin lang yan mga paps, oh. Iba kasi ang hatak ni ni Sniper Classic, kahit na automatic siya, wala siyang clutch. So ayan mga paps, at malapit na tayo dito sa Yamaha, kasi malapit lang naman yung bahay namin dito eh. Grabe, habang tumatagal sa akin tong motor na to eh, lalong gumaganda yung kanyang takbo. Siguro matagal to na hindi na pinaandar o ginagamit. So ayan na mga paps, yung Yamaha. Sakit ng kamay ko. Yun ang yung Yamaha. Yan. So sana ay tayo yung nauna dito, kasi 19 pa lang. Uy, ano yan, dami tsata. So ayan mga paps, at dito na tayo sa sa Yamaha, So check natin kung kung pwede tayo makapag FI cleaning. Let's go. Set. FI cleaning sir, kag change oil. Sniper 150. Okay. Let's go. Pwede. Right. Fill up. Oh. So yan mga paps, dami dito So yan mga paps, okay na po. At yun na, sinalang na yung ating motor. So check natin. So yan na mga paps, yung ating Sniper 150. At yung gagawin sa motor natin ay maglinis ng fuel injector, change oil, saka valve clearance. So yan mga paps, at kung ano-ano pa yung dapat i-check sa kanila. So sila na yung bahala. So yan. Ano ni ka bro man? Gawgot sa kagalog.
sniper 150 natin. Let's go. Okay lang ma-vlog ka bro. Shout out kay bro. So yan, tambay muna tayo sa loob. Ang okay lang ma-video design. Oy, shout out sa kanila ni Mama Sir. Ang tapaludos ang ano ma'am, ang sniper 150. Hindi niya akong ngalan sa Warsia. Ayan, shout out sa kanila ni ma'am. So yun mga paps, at napabilang tayo dito. So that's mga paps, at nagkapi tayo dito sa red zone. Shout out kay bro, Ryan Cancer. Shout out kay bro Ryan. So ayan, punta lang yun dito sa red zone, magpa-change oil at masarap yung kape. So ayan mga paps, at right, check out. So ayan mga paps, okay na yung sniper 150 natin. So pwede na to makipagbakbakan. So saan kaya natin to dalhin para makapag long ride tayo, matry natin.
So ayan, ano, okay na. So let's go. Alright, bakbaka na. Naglilimit. Ito pala yung Sniper 150 mga paps, ano. Pag nasanay ka rin dito siguro, ano, sigurado. Right. So ayan mga paps, hanggang dito na lang yung vlog natin sa ating Sniper 150. Vlog natin ay nagpalit tayo ng ano, ng change oil pala tayo, at nagpalinis ng fuel injector. Kung baga nagpakondisyon lang tayo nito. So ayan, maraming salamat. God bless and ride safe. Pray, ride, repeat.